Good day mga idol. Bale, yung red na band, ayan. Yan, yung band na yan. Tinubos na namin yung black niya, saka yung sikunyal. Ayun yung sikunyal. Yung crankshaft niya. Saka ito na yung black. Ang nangyari dito, nakwento ko naman sa isang video ko, sa may unang video ng hinila. Ang naging problema nito, may tagas yung, yan, si Boss Daniel. Shout out sa'yo. Yung may tagas sa may sa may pulya saka sa may flywheel. So magkabilaan yung tagas. Nung ginawa ng mekaniko sa doon sa talyer, hindi ko nababanggitin yung pangalan ng talyer. Nung ginawa nila, assemble nila, may tagas pa rin. Ang nangyari, pinamachine shop nila ulit. Sa laki na ng gastos, hindi na nakuha nung may-ari, hindi na niya natubos. So si Boss Daniel na yung shout out sa'yo. Si Boss Daniel na yung yung tumubos. Natubos na namin. So assemble na namin. So nagpalit kami ng valve seal na bago na rin yung connecting rod bearing sa piston ring. Overhaul ng gasket, okay na rin. Nabili na namin lahat. So assemble na lang namin. Ito na naman tayo. Overhaul na naman. Isang tip sa mga nag-overhaul. Kailangan yung butasin ito. Linisin yung butas na to. Ayan. Yan. Ito. Kasi dyan kukuha yung overheat. Kapag barado na yan, hindi tumatakbo yung tubig sa loob. Isa yan sa cause ng overheat. So sa mga nag-overhaul, sa mga talyer, kung mayroon kayong pinapa-overhaul, dapat kung kayo yung owner ng sasakyan, i-check ninyo kung nilinis ba nung mekaniko yung bukas ng tubig. Isang tip lang yun mga idol, kasi isa yun yung isang dahilan ng overheat. Uy, ang galing. Galing. Naset na. Gagawin na lang, check na lang kung may leak. So, pag nalagay nyo na mga idol yung spring, valve lock, spring, valve seal, pag nalagay na lahat yan, try nyo leak check. Ayan, isang ito kasi try natin check yung leak nya. Pwedeng crudo, pwedeng tubig, pwedeng gasolina. Basta tignan nyo lang kung may leak siya para hindi siya singaw. Yun yung isang cause naman ng hard starting, mahinang hila lang makina. Kung ito walang leak, madali lang yan start. Hindi, kung may halimbawa, may instance, mayroon siyang tagas halimbawa sana ito may tagas, halimbawa sana yan. Try nyo gisingin dito sa kabila. Baka may singat tawag dyan. Itong ipit. Baka may naipit lang na runad. Pag nabukbuk na lang ganun, tapos punasan nyo ulit. So far sa case nito, wala naman siyang tagas. So kahit hindi mo na siya ipukpukin sa likod. So yan, okay naman siya. Maayos yung pagkaka-grind.
Next, yung block. Set namin yung block. So yun nga, tandaan nyo lang mga idol yung tip ko kanina. Yung tip ko tungkol sa pag-check ng ng singaw ng balbula. Dapat yung butas ng block. Ang cause naman nun, pag madumi yung pag madumi yung tubig, pag walang treatment yung tubig, yun yung dahilan ng pagka-parado ng mga butas-butas. Maliit lang kasi yung butas nun mga idol, maliit lang kaya mas prone siya sa parado, mas mabilis siyang mabarahan kasi mas maliliit. Kasi pagitan siya ng pagitan siya ng mga liner. Katapos nung mga piston, sunod natin to. So wag niyong kakalimutan mga idol yung oil pump niya. Dapat nakalagay yung oil pump. Pagkatapos yung ilagay itong cover ng oil pump saka ng balancer niya, isunod natin itong strainer ng oil pump. So ito na yung pinakauling ilalagay dito sa baba, tapos yung oil pump na niya.
Bali, nailagay na yung oil pan. Then, nailagay na rin tong cover nung ano. Ang kasunod na, ilagay natin tong ano, tong injection pump. Yan. Bali, nagpalit na kami ng oil seal ng injection pump. Tapos, ano pa ba? Ayan, yan. May diesel po yan. Pero basta okay na yun, basta pag ano, lagyan nyo na lang din para... Meron man, kaya naman sa akin. Bye-bye. So yun nga guys. Last drive. Ano ka ni kuya? Max di pa sorot natin kaya kaktik balik. Sorot natin.